Sabi, you know? Kadalasang issue ng mga badya mga boss ay ang mabilis ang pagkapundi ng mga brake light bulb. At ngayon mga boss ay check natin kung ano yung nagiging problema dito. Unang gagawin natin mga boss, tanggalin lang natin lahat ng mga sakit ng bulb para hindi tayo mahirapan sa pag-trouble. Ilabas lang muna natin siya ng pagganyan mga boss. Dito po sa socket ng ating brake light bulb, itong kulay puti na linya na ito mga boss, ito po yung kanyang park light. At yung green naman yung ating brake light. At ngayon mga boss ay i-check lang muna natin kung may linya pa ba. Pwede po tayong gumamit ng test light para ma-check natin kung may linya. At dahil may linya naman siya lahat, so ang nagiging issue dito mga boss ay yung socket niya mismo. Dahil lubog na siya no. At ang gagawin natin, putulin lang natin tong linya na kulay gray at saka kulay white. Yung white po natin yung ating park light at yung gray po yung ating tail light. At tatanggalin natin tong pinakasakit niya mga boss. Ang problema po dito mga boss ay lubog na yung kanyang terminal. Kaya papalitan natin to ng bagong terminal. Ang gagamitin ko po mga boss idol ay tail light socket ng XRM. Yung dalawang terminal lang yung kailangan natin dito mga boss. Tatanggalin lang muna natin tong guma dito dahil ito yung nagsisilbing protection niya sa mga tubig. Tatanggalin natin to dahil ikakabit natin to sa bagong tail light terminal. At itong pinakasakit niya mga boss, kakabit natin to ulit. Tatanggalin lang natin yung mga lumang terminal dito. May DIY po dito mga boss, iaangat lang natin yung isang lubog na terminal para hindi na kayo magpalit ng bagong terminal no. Pero kadalasang nangyayari kasi dito ay nag-i-stack up yung kanyang terminal dito sa plastic at hindi natin siya maaangat. Kaya ang gagawin natin mga boss ay papalitan na natin siya ng bagong terminal at ibabalik natin yung kanyang pinakasakit. At yung terminal lang ng bagong sakit yung ating kakailanganin dito mga boss. At dito naman mga boss, sa bagong taillight socket ng XRM ay tatanggalin lang natin yung mga terminal dahil ito yung kakabit natin doon sa lumang socket nya. Kabit lang natin yung lumang spring mga boss. Ibabalik natin to mga boss dahil yung taillight socket ng XRM ay dihamak na mas maiksi compare natin dito sa original na socket ng ating mga badya RE. At i-align lang natin ng maayos yung mga terminal dito sa socket. So, ganyan siya mga boss. At ngayon naman mga boss ay ibabalik na natin yung goma. Dapat po mga boss pag napalit tayo ng socket terminal ay ibabalik rin natin tong rubber. Dahil ito yung nagsisilbing kanyang proteksyon para hindi siya mapasukan ng tubig at hindi siya basta-basta naaalog. I-align lang natin siya ng maayos para kahit papano ay parang hindi siya pinalitan at magmumukha pa rin siyang standard mga boss. At bago natin ikabit tong socket mga boss doon sa kanyang holder ay ikakabit lang muna natin yung bulb. Sa bulb naman po ay hindi kayo malilito dyan dahil may mga guide po yan bawat gilid. Yan mga boss, pwede na natin ipasok dito sa holder ng socket. At i-align na rin natin ng maayos yung goma mga boss para mukha pa rin siyang standard mga boss. At ngayon naman mga boss ay dito na tayo sa kanyang linya. So unang gagawin natin mga boss, dahil hindi naman siya kaparehas ng kulay, ay uunahin lang muna natin yung kanyang park light. Ang park light natin mga boss ay kulay puti na linya mga boss. Yan lang muna yung babalatan natin. At dito naman sa wire ng bagong terminal mga boss ay putulan lang natin to para hindi siya masyadong mahaba pag nagdugtong na tayo. Dapat ma-identify muna natin mga boss kung saan yung park light dito tsaka yung tail light hindi po magkabaliktad yung kanyang ilaw. Babalatan lang muna natin yung bagong terminal na wire mga boss para ma-check natin kung saan dito yung kanyang park light. Yan mga boss, binalatan ko na yung dalawang wire at try natin siyang ikabit dito sa ating white na linya mula sa harness ng ating badjad. At ngayon mga boss ay i-on lang natin yung park light. Ang park light natin mga boss ay isang pindot dito sa gitnang switch ng ating handlebar. Pag nailaw na yung park light sa ating dashboard ay ibig sabihin ay naka park light na yan. At pwede na natin i-check dito yung linya mga boss. Okay mga boss, so ngayon ay itatapat na natin isa-isa yung mga linya dito sa puting linya ng ating badjad. Inuna ko lang yung blue mga boss at kung mapapansin nyo ay medyo malakas yung kanyang ilaw. At dito sa kulay puti na linya ay mahina. Ang park light po natin mga boss ay yung mahinang ilaw at ang brake light po natin ay ang yung malakas na ilaw. So ito po yung ating park light mga boss. Yung kulay blue naman yung ating brake light. At unahin na natin idugtong yung ating park light mga boss. Lagyan lang natin to ng sinkable. At kung wala kayong sinkable tube ay pwede naman kayong gumamit ng electrical tape. Pero mas maganda pong gamitin yung sinkable tube mga boss para hindi siya bubuka pag tumagal. I-make sure nyo lang na nadugtong nyo ng maayos yung mga wire bago natin ito painitan ng lighter. At dito naman tayo sa brake light mga boss. Kulay blue na linya mula sa ating bagong terminal. Lagyan ulit natin ng sinkable tube at idudugtong na natin siya dito sa kulay green na linya. Ganyan lang po mga boss.
At pwede na natin siya ibalik, no? Then tumbi ang brake pants. Okay, off the park light. Then brake. Ganyan lang po kadali mag-trouble ng ating brake light mga boss. Kung sakaling ang mga sira ay terminal ng socket.